Diyan magamit dito. Kaman natin pa. Ay, nalang. Ate, sobrang gas kasi sila. Ano te pagsawsawan? Gana yan? Baka ng platito mo para ba mo di tayo tiwas. Kain tayo ng okoy. Okoy na kalabasa. Ay, kalabasa. Luto ng saging pala. Sorry. It's my pulse. Nilawak mo to eh. Kabunganin lang. Parang lasang ano. Mayroon siyang sibuyas. Parang may shrimp. Lagyan niya? Lagyan niya ng ano. I-pause ako na.